Pasarapin naman natin ang isang simpleng ulam. At kahit bago ka pa lang sa pagluluto, sigurado, kayang-kaya mo to. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, magluluto tayo ng pork giniling. At kukumpletuhin ko pa yan dahil lalagyan natin ng nilagang itlog. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Mag-subscribe din sana kayo sa YouTube at i-follow nyo ako sa Facebook, Instagram at sa TikTok. Kung handa na kayo, tara na! Umpisa na natin to! Magigisa lang muna tayo Kailangan lang nating igisa yung bawang, sibuyas, pati na rin yung kamatis. Pagdating sa sibuyas, pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay. Haluin lang natin yan, mga 30 seconds lang. At eto naman yung hinog na kamatis. So kung marami na kayong kamatis na hindi nagagamit, tapos mahihinog na, tamang-tama na lutuin itong dish na to. Haluin lang natin to at itutuloy ko lang ang paggisa hanggang lumambot na yung sibuyas at yung kamatis. So guys, kung wala kayong kamatis na sariwa na available, pwede kayong gumamit dito ng nakalata na diced tomato. So yan, okay na to. Papadaliin pa natin tong ating niluluto. No? Bukod sa simple, papadaliin natin at mas papasarapin pa natin to. Ilalagay na natin yung giniling na baboy o yung ground pork. Pagkalagay ng giniling, dapat pinaghihiwalay na natin to kagad para hindi to magbuo-buo. Mas maganda syempre na kapag nagluluto tayo ng giniling na stew, kagaya nitong ating niluluto, magkakahiwalay yung meat. Otherwise, parang magiging mukhang meatball yan. Unless gusto niyo ng ganon, di ba? So itutuloy ko lang ang pag-isa habang hinahalo hanggang yung meat ay maging kulay light brown na. Hindi naman tayong lahat kumakain ng pork. Diba? Yung iba sa atin, hindi kumakain ng pork for some reason. Kaya kung ayaw ninyo ng ground pork, walang problema. Pwede kayong gumamit dito ng ground chicken. Kung walang ground chicken dyan sa lugar ninyo, bili lang kayo ng boneless na chicken breast, tapos tadtadin nyo lang. Tapos yan yung igigisa natin. Or pwede rin kayong gumamit ng ground beef. Yan. Pag ground beef naman, bumili na talaga kayo ng ground beef. Huwag din yung tatadtadin yung baka. Mas mahirap yun. Yan, so mukhang okay na to, no? Nag-uumpisa na siya na mag-light brown at naghihiwalay na rin sa isa't isa. Isang technique pa na ginagawa ko dito. At i-share ko lang. Kung gusto ninyong mabilis na mag-separate yung meat sa isa't isa, gumagamit tayo ng potato masher. So, yan. Panggawa ng mashed potato yan. Yan. Tinutulak ko lang ng dahan-dahan. So, makikita ninyo na, ayan, mas napapabilis yung trabaho. So, yung mga nagmamadali, yan. Kung meron kayong potato masher, anything na similar, ito lang yung gamitin nyo. So yan, nakita nyo naman na effective yung tool na to. At ready na rin yung meat. So ang ginagawa ko dito, para ma-extract lalo yung lasa ng pork, naglalagay muna ako ng patis. Kasi di ba yung patis may salt content ito, at yung asin nakakatulong para mag-extract ng lasa ng meat. Pwedeng patis or pwedeng asin ang ilagay ninyo. Haluin lang natin yan, at hindi porket giniling to okay na kagad yan, di ba? So, papakuluan pa natin yan para talagang lumambot. Maglalagay lang tayo ng tubig. At takpan lang muna natin. Papabayaan ko lang itong kumulo. At once na kumulo na, syempre, sabi ko naman sa inyo di ba? Papasarapin pa natin to. Kaya, maglalagay lang ako dito ng Knorr pork cube. Ito lang yung kailangan natin para mabigay yung buong-buong lasa ng pork dito sa ating pork giniling. Isang peraso lang, okay na to. Haluin lang muna natin. So guys, kahit marami na tayong nilagay na kamatis, minsan hindi pa rin magiging sobrang orange yung kulay nito. Kung gusto niyo mas maging orange pa, maglagay lang kayo ng konting tomato paste at optional ingredient lang yan
Huwag na tayong maglagay ng tomato sauce, baka naman magmukhang spaghetti sauce ito. Pero syempre, okay na okay din ang tomato sauce, basta konti lang. Yung tamang dami lang. Lagyan tayo ng konting tomato paste dito. Haluin ko lang. At i-reduce lang natin yung apoy. Yan. Initin lang natin between low to medium yan. So, tamang-tama lang yung dami ng tomato paste na nilagay ko. Takpan na natin to at lulutuin ko lang ito ng 30 minutes. At kung medyo natutuyuan na yung tubig o yung liquid dito, magdagdag lang tayo ng tubig. Okay lang yan. And guys, after na mapakuluan natin to ng 30 minutes, at okay pa naman yung ating sauce dito, no? So, hindi ako nagdagdag ng tubig kanina. Okay na to. So, sigurado tayo na malambot na yung malambot na giniling. Kasi yung giniling malambot na, pero mas okay talaga yung pinapalambot pa. Naglalagay ako ng raisins, pasas, at optional ingredient lang to. Alam ko hindi lahat naglalagay ng raisins. Nakakatulong to para magbigay ng konting tamis dito sa ating dish. Matanong ko lang kayo, kapag nagluluto ba kayo ng pork giniling, naglalagay din ba kayo ng raisin? Gusto nyo ba yon? Or gusto nyo yung simple lang? Yan, pa-comment naman. Pagkalagay natin ng raisins, kabayaan lang natin yun na maluto. Tatakpan ko lang para hindi na mag-evaporate pa yung natirang liquid dyan. Tapos, etong patatas, binabad ko sa tubig dahil hiniwa ko yan kanina. So kapag hiniwa natin ang patatas, pinabayaan lang natin yan na naka-expose sa hangin, magba-brown, di ba? Mag-oxidize. Ibabad nyo lang sa tubig. At itatapon ko lang itong tubig muna. Kuha lang tayo ng pansala. O yan, okay na to. Ilalagay ko na rin itong patatas. So, nandiyan na halos yung mga gulay, no? Bukod dito sa patatas, dun sa mga nakapagluto na ng pork giniling, ano-ano pang mga gulay ang nilalagay ninyo? Para naman malaman natin. Compare natin yung mga ginagawa, no? Para tingnan natin kung saan tayo nagkakapareho. Tapos, syempre, magkukuhaan tayo ng idea para mas mapasarap natin yung ating niluluto. So, ang ginagamit ko dito, no, patatas, pero naglalagay din ako ng carrot at ng green peas. At para nga mapabilis, sabi ko naman sa inyo, papadaliin natin, may mga nabibili na product na naka-frozen, nakahiwa na to, para hindi na kayo maghiwa ng carrot, diba? Itong gamit ko, pinagsamang carrot at green peas. Yan, straight from the freezer, pwede na natin ilagay ito eh. Total, matutunaw naman yung yelo pag nandito na. Nasa sa inyo kung gaano karami ah. So, tansyahin natin. Diba? At least mas mapaparami yung gulay na nandito sa ating niluluto, mas mapaparami rin syempre yung isa-serve natin. So, siguradong busog na busog lahat nakakain. Haluin ko lang yan. Increase lang natin ng konti yung apoy. So, yan. Ganyan lang kasimple. Lulutuin lang natin lahat ng mga gulay na kakalagay ko lang. Tatakpan lang natin. Pabayaan lang natin itong maluto ng mga 5 to 7 minutes. Tapos, balikan natin ulit. Okay, ito na. Check na natin. Ganun rin ba yung itsura ng niluluto ninyong pork giniling? O, di ba? Ang ganda sa mata. Ngayon, dapat, maganda dito sa panlasa. Kaya titikman ko muna para malaman ko kung paano natin i-adjust o isi-season. Ayos. Lasang-lasa ko yung pork agad sa sauce. Kailangan lang natin dito konting patis lang. Mahilig ako magpatis kapag mga pork giniling. Pero pwede kayong gumamit ng asin. At, syempre, ground black pepper. So, unahin muna natin yung ground black pepper. Nasa sa inyo kung gaano karami So, yan. Sakto na yan. At maglalagay tayo ng patis. Tamang dami lang. Okay na yan. Ito pa lang okay na to ulam na ulam na. Pero kung may extra naman tayo dyan at gusto nating mas mapasarap ang kain, maglalagay lang tayo ng nilagang itlog. Hindi ko natuturo sa inyo kung paano maglaga ng itlog Yakang-yakan nyo na yan. Yan ang itlog. Bahala kayo kahit ilang peraso. Ilagay niyo kahit isa lang, okay na yan. Depende siguro sa kakain, Yan, kung 6 kayo, 6 na itlog. Katulad nito, 6, no? So yan, okay na yan. Hindi na natin lulutuin ito ng matagal pa dahil naman baka ma-overcook yung itlog. So ang gagawin ko dito, turn off na natin yung heat.
Ililipat ko lang ito sa isang serving bowl at iserve na natin. Yan. Nakita nyo naman kung gaano ng kadali. Ready na to. Ito na ang ating pork giniling na may nilagang itlog. Guys, tikman na natin Kumuha ako ng maliit na portion dito sa maliit na bowl. So guys, eto na. Kuha muna tayo ng... Ito yung wala pang itlog. Ito na lahat, wala pang itlog. Let's see. Mas better kaysa dun sa mga pang-karenderya. Pero kasi alam nyo, yung mga natitikman ko sa karenderya, masarap na. Pero to, mas na-level up pa natin yung lasa dahil lasang-lasa ko yung pork. Tapos yung lasa ng raisins at yung green peas, nakakatulong para mas magpasarap sa dish natin. Ito yung tipong kapag kinaninan mo, talagang mapapasubo ka literally. Papapadami ka ng kanin. Dahil napakalasa niya. At syempre, di ba? Comfort food din to para sa karamihan. Yun Samahan mo pa ng itlog. Kaya di, may nanalo na. So guys, kahit na maliit na portion lang, ang iserve natin dito, sigurado magugustuhan to ng titikim. At syempre, ubos agad yan. Kaya guys, sana subukan nyo itong ating recipe para naman matikman ninyo yung natikman ko at para din ma-validate na nyo yung lasa. Guys, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Magkita-kita tayo ulit sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.